So magkano na ang ating ano ngayon, sayote? 50 pesos ang per kilo ng sayote, no? Boss, magkano ngayong kilo mo ng alimango? 350. So 350 po ang kilo ng alimango, no? So may mga maliliit din po tayo dito, mga panindang alimasag, ayan. So alimasag na maliliit. Saan? Ayun, no, 100 pesos ang kilo, no? Kasagisi. 160 lang boss. So 150 po ang per kilo ng sagisi, no? 180 sa pula. Ha? 240. Sorry. So sa lapu-lapu natin dito, no? 240 yung pula. 180 naman po tong itim. Ayan. 150 po ang kilo ng dorado. No, bossing ang isdang matambaka. 120. So 120, no, ang per kilo. Sariwang matambaka, no? 120. Sa leginto natin. 50. Ayun, 50 pesos po ito. 290 pa. Ayun, 290 binibigay, no? So, kano sa alumahan per kilo? 140, yun, no? 140 ang kilo ng ating alumahan. Naman po, dito ang ating pusit at sa leginto na sariwang-sariwa, no? Yan, no? 50 pesos na tumpukan. Po ay 100 pesos. 120. Boss, shout out. Shout out mga Logi. Ayun, shout out sa'yo. So sa mga tatumpukan naman po ng gulyasan ay 100 pesos. Opo. So shout out po. Saan pa kayo galing? Pasay. So nakapamili na po kayo. Ayun, salamat po. Enjoy po sa pamimili dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa inyo. Shout out po sa mga Pasay. Ayun, shout out po sa mga taga Pasay po. Thank you pa, thank you. So yan naman po ang mga tumpukan po dito ng mga torsilyo, no. So sa mga bangus po 100 pesos, 130 ang per tumpukan, no. 3 piraso bangus dagupan. All right. Alright, so magandang umaga po sa ating lahat at nandito po tayo ngayon sa Malabon Tumpukan. So mag-update tayo ng mga presyuhan ng mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot at alamin ang mga presyo ng tumpukan at iba't ibang klaseng laman dagat dito sa Malabon. So tara, let's go! Boss Lando, shout out Madrong people. Ayun, shout out! Wala tayo sila, tsaka labuyo. Mukhang mahal ang talong, ah. Tsaka labuyo. So magkano na ang ating ano ngayon, sayote? 50 pesos ang per kilo ng sayote, no? So sa okra mo. So yan po yung mga latag na gulay po dito sa Malabon Fish Market, no? So dito sa idol natin makakamura ka ng mga bibilhin mo dito. So magkano yung okra? 21 per. So 20 pesos po ang 1/4 ng ating okra, no? So sa yung pupo, 35. 300, no? Isang piraso po ay 35 pesos. Ay, 200. So yan po yung mga gulay ni Idol, no? So pipino mo magkano? 60 boss, kasa po. 50 ang kilo. Dito. Yun, no? 60 pesos. 50 pesos, no? Yung puti at kulay berde na pipino. Yan po yung mga presyo ng kanyang gulay, no? Boss, salamat, ha. Thank you. So dito may mga latag din tayo ng mga gulay sa halagang 20 pesos at 50 pesos, no? So kalahating kilo yan. Yung kalahating kilo, no? Yung sibuyas na pula. So 50 pesos ang isang plastic. Yun, no? 3 pirasong bangus po, no? Tumpukan po ay 120. So sa mga tamban po, 50 pesos ang tumpukan.
So, nakaubos na si ate. O, yan na lang po yung natitira niyang bangus, no? Alimasag. Boss, magkano ngayong kilo mo ng alimango? 350. So, 350 po ang kilo ng alimango, no? So, may mga maliliit din po tayo dito, mga panindang alimasag. Ayan, no? Sa alimasag na maliliit. Saan? Ayun, no? 100 pesos ang kilo, no? So, mahilig mga maggata ng sitaw, kalabasa, o langka, no? Dito po ay may mga alimasag po na sakto lang ang laki na talagang ginagataan, no? O kaya kamaron, yun, kamaron po, no? 100 ang kilo, 350 pesos naman po ang ating alimango, no? Boss, maraming salamat. So, 170. 170 ang isang piraso. Bangus Tagupang, ayan, no? Kahit ano dyan. Walang gilid yan, sigurado. Labayhita, 140 ang kilo, at yellow pin tuna ay 140 po ang per kilo, no? Nay, maraming pong salamat. Thank you po. Ang kilo, per piraso, isang daan. Ayos ng bangan natin dito. Hmm. 130 na lang. Lahat ilat 120. Wala isang kilo yan kuya kasi wag po yan. Per piraso lang kuya. Magkano sa gisi? 160 lang po. So, 150 po ang per kilo ng sagisi, no? Ha? 240. So, sa lapu-lapu natin dito, no? 240 yung pula. 180 naman po tong itim. Ayan. Dalagang bukit. Gagawin na niya. Teka lang, magkano dito sa ito, no? 180. Sa isa. So, yung mga presyo natin ng mga isda dito, no? Alright, thank you, ha. Magkano yung dorado? Ha? 50 isang piraso? Ah. Yun, no? 150 po ang kilo ng dorado. Labayhita. 160 sa labayhita. Yan po yung mga latag, no? So, lapu-lapu. 180 ang per kilo ng lapu-lapu. Yan po yung mga latag po dito ng isda, no? So, ang gaganda po ng latag natin dito sa Malabon Fish Market, no? Magkano dyan sa itim mo? Ilang piraso kalaki? Boss, maraming salamat, ha. Teka lahati. Ilang piraso? Alright, so lipat tayo dito sa linya, no? Sa kapila, no? So, tumpukan po ang labanan dito. Dito sa kabilang linya po ng Malabon Fish Market. So, alamin natin ang mga kanilang presyuhan, ng mga tumpukan kung tumaas po ba o ganun pa rin po ang presyo ng kanilang mga paninda. Alright, so magkano bossing ang isdang matambaka? 120. So 120 no ang per kilo. Sariwang matambaka no, 120. So sa tuna naman po ay 120 ang kilo. So may mga tumpukan din po dito ng isdang saliginto no. Magkano ang saliginto natin? 50. Ayun, 50 pesos po ito. 290 pa. Ayun, 290 binibigay no. So sariwang mga isdang salay ginto at ito po ay mga tumpukan ay 100 pesos. Matang baka no. Sticker. Sunod na lang. Wala ako. Naubusan ako eh. Mag Dalawang piraso na lang tite. 120 lang kilo niyan. So tumpukan po ng ating mga dalagang bukid no. So 50 pesos na tumpukan sa dalagang bukid. Yung malalaki po ay 100 pesos. At may mga posit din po tayo sa halagang 100 pesos na tumpukan at 50 pesos. Ayan po. Yan po yung mga tumpukan po natin dito ng posit no. So yan po yung mga tumpukan ng ating mga galunggong no.
at matang baka. No? Sa halagang 100 pesos ang mga tumpukan. So sa kilo po ng ating yellowfin tuna ay 120. So dalawang piraso po ay 100 pesos. Ang kilo naman po ng ating mga hipon ay 180, no? So yan po yung mga latagan ng ating mga isda dito sa Malabon Fish Market, no? So magkano sa alumahan per kilo? 140, yun, no? 140 ang kilo ng ating alumahan. So yan po yung mga latagan ng kanilang mga tumpukan dito sa Malabon Fish Market. So 50 pesos na tumpukan po dito ng pusit. So sa Dalagang Bukid ay 50 pesos. So sa Galunggong po ang tumpukan po ay 120. 100 pesos sa 3 piraso, no? Yan po yung mga latagan at mga presyuhan na nakikita po natin dito sa Malabon Fish Market. Ayan. So kalahating kilo ng espada, no? Alright. So mga tumpukan din po ng mga galunggong. So 100 pesos naman po dito ang ating pusit at sa ginto na sariwang sariwa, no? Yan, no? 50 pesos na tumpukan. So ang ganda ng mga latagan po nila, no? So mga turay, ayan. So sa ginto, napakaganda at napakasariwa, no? 50 pesos lang din po ang tumpukan, no? So sa turay po ay 50 pesos ang tumpukan. So sa makintab na hubad na sapsap, 50 pesos din po ang tumpukan. So dito naman po ay 150 ang per kilo ng ating matambaka, no? So sa tumpukan naman po ay 100 pesos. So tamban po 50 pesos. So sa kilo naman po ay 150 sa yellowfin tuna, no? 120. Boss, shout out. Shout out mga Logi. Ayun, shout out sa'yo. So sa mga tumpukan po ay 100 pesos ng dalawang piraso. Ayan. Isang piraso po ng bangos ay 70 pesos. So ayan po yung laman ng yellowfin tuna, no? So sa tumpukan naman po ng gulyasan ay 100 pesos. At may mga bangos pa rin po tayo dito na per piraso, no? 80 pesos, 100 pesos sa tumpukan ng bangus. Boss, kayo yung Lando? Opo. So shoutout po. Saan pa kayo galing? Pasay. So nakapamili na po kayo. Ayun. Salamat po, salamat po. Enjoy po sa pamimili dito sa Malabon Fish Market. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa mga Pasay. Ayun, shoutout po sa mga taga Pasay po. Thank you po, thank you. Anong page mo, bro? Boss Lando Explorer. Boss Lando. Shoutout po, shoutout po sa inyo. Ayun, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Enjoy po sa pamimili. So, yan naman po ang mga tumpukan po dito ng mga torsilyo, no? So, sa mga bangus po, 100 pesos. 130 ang per tumpukan, no? 3 piraso, bangus dagupan. Alright. Alright, so sa sitwasyon po dito sa Malabon tumpukan, no? So murang-mura po ang mga presyo ng tumpukan po nila at
mabibili nyo pa rin po sa halagang 50 pesos, 100 pesos at sa iba't ibang klaseng laman dagat, no? So anyway, shout out tayong muli sa ating mga kababayan, no? So shout out sa mga taga Pasay na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Dahil nga sa nakita nilang sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, ay dumayo po sila dito. Shout out po sa inyo. So shout out po sa ating mga OFW na mga naghahanap buhay sa ibang bansa. At shout out po sa mga viewers po natin na lagi pong sumusubaybay sa pagbablog po dito ni Boss Lando Explorer. At sa mga kababayan pa rin po natin na dumayo dito. At sa mga vendor po natin na masisipag na makapagatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So anyway, enjoy and be safe po sa pamimili sa Malabon Fish Market. Hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi pong mag-a-update ng mga presyuhan dito. So maraming salamat. Bye bye na po.